Inspeksyon naman po sa huling araw ng long weekend, pinaigting naman ng LTO Region 1. Para sa detalye kasama natin, Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM. Report! Pinaigting ng Land Transportation Office Region 1 ang mga inspeksyon at enforcement operations sa huling araw ng long weekend upang matiyak ang kaligtasan ng mga motorista at pasahero na nagsisimula ng bumalik sa kani-kanilang mga trabaho, tirahan at paaralan kasabay ng patuloy na pagdagsan ng mga bumibiyahe matapos ang holiday break at sa nalalapit na pagbubukas ng klase. Nagsagawa ang LTO Region 1 sa pamamagitan ng mga District Office at ng Regional Law Enforcement Section ng inspeksyon sa mga terminal ng public utility motor vehicles at roadside inspection sa iba't ibang bahagi ng rehiyon. Layunin ng mga inspeksyon na tiyakin ang mahigpit na pagpapatupad ng Land Transportation and Traffic Code at iba pang kaugnay na batas, kabilang ang kondisyon ng mga sasakyan, kompletong dokumento at pagiging kwalipikado ng mga tsopera. Ayon sa LTO Region 1, mahalaga ang tuloy-tuloy na enforcement lalo na sa mga panahong mataas ang volume ng biyahe upang maiwasan ang aksidente at masiguro ang maayos at ligtas na paglalakbay ng publiko. Tiniyak naman ng LTO Region 1 na magpapatuloy ang kanilang mahigpit na pagpapatupad ng batas trapiko sa buong rehiyon, lalo na sa mga panahong inaasang mas mataas ang bilang ng mga bumibiyahe. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas sa TAC IFM. IFM News. IFM News. IFM News.